Hi guys, welcome back to Cadence World. Ngayon po tuturuan ko kayo kung paano makapaglagay ng subscribe animation button sa inyong mga YouTube video gamit po ang Kinemaster. Okay, so mag-umpisa na po tayo. Sa inyo pong cellphone, hanapin niyo po ang inyong YouTube apps. Okay, so since ginawa ko na po siya kanina, ipapakita ko pa rin po sa inyo kung paano ko siya nagawa. Okay, so sa ating pong search bar, type po natin yung green screen. Okay. Okay, so click ko na lang po itong green screen, subscribe button, no copyright. Okay, so ito po yung pinili ko kanina kasi ito naman po yung pinakang mabilis 8 seconds. So, click po natin na. So, ganyan po yung magiging itsura niya kapag nilagay natin siya sa ating mga YouTube video. Okay. So, kunin po natin yung kanyang copy link sa share button. Okay. So, puntahan po natin yung Google Chrome. Okay, since dito po ako nagda-download ng mga videos na kailangan ko sa ytmp3.cc. So, paste lang po natin yung URL o yung link. Okay? So, press lang po natin yung MP4. So, MP4 naman po yung ginagamit ko as video extension. So, convert po natin. Okay? Para lang maitakita ko po sa inyo kung paano po siyang ginawa. I-download na po natin. Okay, lagi lang po natin dito is download. Okay po, so download na po siya. Okay, so hanapin natin yung ating Kinemaster dito sa ating cellphone. Okay. Okay, gawa tayo ng project. 16 to 9 yung kunin natin. Okay. Under media tab, maghanap tayo ng medyo maikli lang na video para mapakita ko lang po sa inyo kung paano po siya gagawin. Okay. And then doon sa layer tab, hanapin po natin yung media. And then hanapin natin yung download po natin na animation. Okay. So, ito na po. Nakikita nyo na nakalagay na po siya dito sa ating project na ginagawa. Tingnan po natin kung nagpe-play po siya. So, ayan. Nakikita nyo po nagpe-play. So, paano po natin matatanggal yung green na background dun sa animation? Okay. So, click lang po natin yung tab po para sa green screen na animation na magiging overlay po, and then sa settings po niya hanapin po natin yung chroma key, and then click lang po natin yung enable para po mawala po natin yung green na background. So, check po natin. Okay, antayin, try ulit natin na tingnan kung may pagbabago po ba dun sa ating ginawang video. So, ayan po, no. Andyan na po yung ating animation na naging overlay po. So, sana po nakakuha po kayo ng tips kung paano natin malalagyan ng subscribe animation button yung ating mga video. Sana po mag-like po kayo and share at subscribe dito po sa aking channel, Cadence World. Thank you po!